Welcome back to my YouTube channel, and for today's video ay gagawa na naman tayo ng panibagong mukbang. And ang imumukbang natin ay meron tayo ditong 5 pieces of pizza and noodles. Ang flavor po ng noodles natin is beef, and ang pizza natin is different. I don't know. And meron tayo ditong UFC ketchup, banana ketchup. So, ayun, kumuha na rin kayo ng mga pagkain nyo or something na habang pinapanood nyo ako para hindi po kayo magutom. So, let's go! So, ayun guys, buhos na natin itong banana ketchup dito sa pizza. Ayan. Yung hot sauce kasi is inubos na ng papa ko. So, wala na tayong hot sauce. What? Ayan. Then, tikman natin. Ito, guys! Wow! Sarap! Pero, parang maasim. What? Nilagyan ko pala ng kalamansi itong noodles. Thanks to my aunt! Kung may narinig po kayong mga pusa ganyan, mayroon po dito sa tabi ko na pusa. What? Sarap!
May pusa. Sarap. Hindi ko po siya mauubos kasi po mabigat po siya sa sa tiyan. Ang alam kong flavor nito is ham and cheese. Then ito, Hawaiian. Ewan ko. Ito, hindi ko din alam. What? Hindi ko kasi alam yung mga flavor ng pizza kasi hindi naman po ako madalas kumakain nito. Sarap. Sobrang saya ko pala po kasi 31 subscribers na tayo! Sana po mas marami pa. Sana mas dumami pa siya. Alam niyo po, mababa po talaga kaligayahan ko. Kaya sobrang na-appreciate ko po lahat ng nag-subscribe and mga nanonood po ng aking videos. Sana hindi po kayo magsawa, sana hindi po kayo mag-bored.
po, tapos na naman po ang ating mukbang and sana nagustuhan nyo po itong mukbang ko na ito. And pag nagustuhan nyo po, please don't forget to like, comment, share, and subscribe. And share nyo na rin po sa mga kaibigan nyo. Thank you for watching guys and see you on my next vlog. Bye-bye!